Ang laki, ang haba, oh. Wow! Hindi masang kabsak. Nakaraman ka niya, iti kastoy niya kabsak na oh, kas the helicopter, no, aeroplano ko naman ni, O, kitaan nyo, ni, o, diba? Ano kasi nagtaytayab ni, o, parang lumilipad ni helicopter or aeroplano. Zoom! Pero ang English na ito, mga kabsat, is spike seashell. Kasi lang marami siyang spike, oo, di ba? Kasi lang makasugat ti spike na kakabsat ko. Ang aldaw kakabsat, ngayong araw tayo magbubang ng spike seashells. Uno mabalin yung matawagan ti helicopter, uno aeroplano, uno kaya yung kakabsat ko. Yanan tayo ni kabsat ko. Nagimas tayo ito, aglalagay tayo sa usawak, tanay nakagasgasang kakabsat ko, uno nakad-adat ng bashers. Madik mo titawag tayong Ilocano daytoy kakabsat. So i-comment nyo man nga kabsat maamoy titawag na daytoy. Urahin tayo na ay katurog yanan tayo nga kabsat timangan ti spike seashells mo no aeroplano helicopter. Naglalawag sa tanagimas dahil sa usawak aduti sibuyas kinsili na yung black vinegar. Yanan tayo nga kabsat. Tara, kain tayo. Toy timangan ti kwa spike seashells. Tutukon tayo kung nagnakakabsat ko basic. Ayan. Ni nagrigatan ayan. Ni nagpaunag. Ay apo, mali na kaya terumar kakabsat. Kaya terumar. Ayaw lumabas. Pero ito. Nagpakita. Ayan, o, kitaan nyo? Wow, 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 wow. Una yun. Imas. Wow! Umay kayo nga kabsat, umay kayo. Ano nagaduday ito. Wow! Wow! Ang laki, ang haba, oh. Nagdakil ka kabsat ko, nagatidog. Solve. Ngayon, hindi masang kabsat. Boy, daw nakakabsat, level na pinakaraman di kastoy. Ayun lang niya ko nakon. Alayo kami, tibay-bay, kakabsat ko. Gimas. Wow. Wow! Last na ito yung nakabsat ko. Last na ito mga kabsat. Naubos ko na lahat. Ay, ang laki, oh. Yan. Para satisfied. Diba? Kunin natin yung mga sibuyas. Ngayon. Sarap. Pero may pugot nakakabsat. Kita nyo, dahil turuba ko niya ang permilingot na ni. Dahil tigabin sa usawa kakabsat, permiti adat na, tapos nagaduti sibuyas na. O, diba ti sibuyas kakabsat ka pampainit, ti bagingan ko nata. Isong ay ti bagi ti kabsat yo, ay kat, agkakalinduusan talingutan kakabsat. Doming mabalin amin lata kakabsat ko, ay kat agdigus diba? Isunga pampalang agdigus na ti kabsat yo, taday ti kabsat yo, agnanay am amin nun. Angot sibuyas, sumingaw am amin nga ket pagsingawanan. Ay, apo. Mabalata amin kanya kakabsat ko, ti importante, mabusog day ti buksit, di ba? Nyakit din, nagalisula, agbras ka agdigos ka, maikatan, nyakit din. Umbayin kakabsat ko, tamamampay lang agdigos day ti kabsat yo.